Thank <laughs> you. Hello everyone! Kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang napapanahon. Welcome po sa Durs TV Update, panibagong balita na naman ang ating pag-uusapan at tatalakayin sa update nating ito. So una, ipiplex ko lang sa inyo itong picture na mga binahagi po ni Main Mendoza kuha po sa Osaka, Japan. So sa unang picture, makikita natin dito ang isang Main Mendoza na merong kinakain hindi ko alam ang tawag dyan. And then sa second picture, ayan, mga roll ng chocolate. Grabe, nagutom ako bigla sa mga plenex ng isang main Mendoza sa kanyang Instagram account. Nagutom ako ng bonggang-bongga. Kasi halos yung mga pagkain na plenex niya, mukhang ang sasarap ha. Pati yung bag na yellow ni main Mendoza na Hermes, meron ding pagkain, ano, ano ba to? Parang ice cream na merong strawberry. Ang sarap naman yan, main Mendoza, no? baka naman, di ba? So, ito yung nakakatuwa pag mayroon tayong pera. Nakakapag-travel tayo, na-enjoy natin yung buhay natin dito sa lupa, di ba? Natatry natin yung iba't ibang klase po ng pagkain, di ba? Yan po ang kaibahan ng may pera versus sa mahirap, no? Natulad ko, natulad ng iba, no? Pero ang mahalaga dito, eh nabubuhay tayo sa araw-araw and syempre, meron tayong mapayapang buhay. Samantalang uh, pag-usapan naman natin itong concert po ni Gary Valenciano na kung saan ang EAT host, ang isang EAT host ng Itbulaga po ay andirito present po siya, kasama po siya ng kanyang family na si Aga Mulak and Charlene Gonzalez. Walang iba kundi po itong si Atasha Mulak and syempre, kasama po nila itong si Andres Mulak. So ayan, ipiplex ko na lang po yung mga picture na ganap kagabi ha, and uh, talagang nag-enjoy sila Atasha Mulak or ang Mo Mulak family sa concert na ito. And may nakita pa nga ako na video na kung saan sinare po ni Atasha Mulak na parang nag-showdown uh, itong si Gary Valenciano and si Aga Mulak. No? Parang mga bata lang, di ba? Parang mga bata pa sila kung sila umasta kasi ang lalakas pa po nila pero may mga edad na no pero hindi po halata. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol po sa balitang ikinagulat ng maraming supporters ng TV5 ng mga legit tower and syempre lalo na po ang supporters ng kapatid network. So di ba nitong mga nakaraan? May mga balibalita na itong Pinoy Big Brother, bahay ni Kuya, ay mapapanood umano ay sa GMA Network. No, yan po ang mga pinapakalat po na balita sa mundo ng social media. Pero kahit ako nagulat sa announcement sa post nitong kapatid insider na itong Pinoy Big Brother po ay mapapanood pala sa TV5. Grabe no, akalain mo yun sa TV5 pala ipapalabas pero buong akala ng iba sa GMA Network. Ayon nga dito sa post ng kapatid insider, Jen, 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 Jen. Ang bahay na sumasalamin sa istorya ng totoong buhay ng mga Pinoy, malapit na muling magbukas. Abangan sa TV5. And makikita natin dito sa poster na binahagi ng kapatid insider, walang wala ang chismis ng iba. No, kasi nga yung chismis ay sa GMA daw mapapanood. Dahil Jen, to ang totoo. Ito po ang totoo sa TV5 mapapanood ang Pinoy Big Brother. At kung magbabasa po kayo no, sa comment section ng naturang post, may isang netizen kasi na nag-comment dito. Sabi niya, malabo sa TV5 dahil wala pang announce kung saan yan ipapalabas. Balibalita sa GMA, huwag kayong umasa sa TV5 mapapalabas dahil GMA A to C at all TV nag-aagawan. So sumagot si Kapatid Insider. Sabi niya, Hi kapatid, ito po ang nabanggit sa amin ng aming source, a few weeks ago, na tumugma naman sa report ng TV Patrol Weekend kagabi kita, kids, kapatid at kapamilya. So doon palang kinumpirman niya na po na itong Pinoy Big Brother ay magbabalik at dito naman mapapanood sa TV5 at hindi po sa GMA Network. Sabi mo ng isa dito, PBB may contract na sila sa TV5 po since 2020 pa, season 9 connect. Hanggang 2028 pa daw ang contract sa PBB sa TV5. So ang tagal pala no, ang tagal pa po pala ng kontrata. Until 2028 parang yung batang kiyapo, no yung mga prime time na pinapalabas doon sa TV5. So ayun, may nanalo na sa TV5 pala mapapanood ano. And sa iba dito, papalit po sa oras ng The Boyz Teens. So hindi po ito ilusyon dahil ang oras na yon ay bayad ng ABS-CBN. So grabe no, ito yung nakakagimbal talaga na balita. Yung buong akala mo sa GMA mapapanood pero sa TV5 pala, literal na binigla po ang lahat. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol sa isang host ng noon show na kung saan ay tatanggalan daw po ng karapatan. Aba, anong karapatan yung tatanggalin sa kanya? Ayon po dito sa balita ng Pinoy Trend, anak ni Paul kumulukuntis kay Lian Paz na sina Sonia at Salin, Shalin gusto nang papalitan ang kanilang apelyido. Former EB member Lian Paz happily shared the academic achievement po of her daughter with Paulo Contis, Shalin and Sonia. Sabi dito on May 31, 2023, Lian could not hide her happiness after Shalin and Shonya gained the highest honor in their school. Lian's current partner John Kabahug also attended the recognition. Meanwhile, netizen criticized Paolo for being absent from the said event. Lian then told her follower that Shalin and Shonya already wanted to change their surname because of Paolo's absence in their life asking na nga po ang mga bata to have it changed, Lian revealed. So, eto po yung komento, oh. bit-bit pa apelyedo, wala namang ambag. Anyway, congrats, you have long way to go aim high. And then nagreply naman po si Lian Katrina asking na nga po ang mga bata to have it change. So yung mga bata na po mismo ang gustong ipatanggal ang apelyido na dala-dala po nila which is yung apelyido po nitong si Paulo Contis. So pwedeng pwede naman 'di ba na matanggal yung uh, apelyido po ni Contis doon sa dalawang bata lalo na kung lagi pong uh, absent No absent at hindi po pinapanindigan yung dapat sana ay kanya'ng obligasyon sa mga bata lalo na mga bata na po ang may gusto, 'di ba? Na tanggalin na daw yung apelyido na 'yon, no? Kasi naman once na nagkaroon tayo ng anak or obligasyon, wag nating takbuhan 'yon. Bagkos ay uh, gawin natin yung uh, obligation natin sa kanila. 'di ba? So for example dito, ang pinakamagandang for ang example dito sa case nitong si Paolo Contis ay si Bossing Bigsoto. 'Di ba marami niya pong naging asawa, pero yung mga anak ni Bossing Bigsoto, grabe, grabe niya pong uh, uh, tulungan grabe niya pong alagaan and talagang tumatayo siya bilang magulang sa mga anak niya. Hindi niya po ito pinapabayaan. Kaya naman kung mapapansin po ninyo kay Bossing Bigsoto, yung mga anak niya, pag birthday niya, may mga celebration na importante, sama-sama po sila kasi ayos yung relasyon ni Bossing Bigsoto at sa mga anak and syempre sa mga magulang nung anak niya. So yun ang magandang example kung merong anak, ba diba? Kung maraming anak sa iba. Diba? So, sana ganun. Huwag nating takbuhan yung ating obligasyon. So, hanggang dito na lamang po ang update natin at maraming salamat sa pagsuporta at pagsubaybay.